own language na, and wherever you go, it's one, pare-parehong kanta at espiritu. Ibig sabihin tayo magkakaroon tayo. May mas maraming dahilan ng pagkakaisa na inaawit ng ating mga kanta. Amen. Amen. Kaya kung tayo mga kapampangan, may isang kantang nagdudugtong-dugtong sa ating lahat. Ating kumusing-sing, ito yung timpukan. And it speaks about Bewalaya iti, eko kamalaya. We all love it. And if you would look deeply, mas malalim na kahulugan ng kanta, kinakanta mo ang mga bagay na nawawala sa atin. Sino ba hindi nakakaranas ng mawalan? Marami siguro sa atin, nawala na ng innocence. Minsan nawawala ng pag-ibig, nawawala ng health, nawawala ng tiwala, nawawala ng pananampalataya. Minsan nawawala ng mahal sa buhay. Kaya nauunawaan natin at mahal natin yung kanta yun. And tayo rin sa buhay natin, minsan sa buhay natin, tayo'y nawalan ng sinisig. At pupunta po tayo sa ikalawang bahagi ng ganun din ang sinasabi. Dahil may pare-pareho tayo karanasan at awitan. May parang lubid na nagdudugtong sa atin. Sabi ko, may mga kantang, di ba tayo sumulat, di ba nanggaling sa atin, pero pag nadinig natin, pag kinakanta natin, parang galing sa atin. Parang tayo ang tinutukoy. Dahil po, dahil na pare-pareho yung karanasan natin, may parang isang talent na nagdudugtong sa bawat isa sa atin. At ito po karanasan ng mga unang tao, karanasan ni Maria, at karanasan natin lahat. Para sa paano sa ating paghihirap, para sa ating kababaan ay inaangat tayo at pinagpapala ng mapagmahal at makapangyarihang Diyos na inaawit ng mahal na ina. Minsan po, the last time I went to the States, 3 or 4 years ago, again, upang mag-aaral po doon. First time ko po mawawala sa Pilipinas for a long time because mag-aaral po ako doon ng 6 months. So talagang lungkot na lungkot po. At habang kami nasa aeroplano, nakurating ng States sa inyo, 16 hours o 18 hours straight. Nakabuka sa maliit na silya, nakadungo ako sa bintana. Di ko alam ano mangyayari sa akin sa loob ng 6 na buwan doon. At kung makakaya ako ng aeroplano. So what I did, tutulog ako pag-agising ko, aawit ko ako ng Ngayon doon po patabi kong Amerikano. Kanya siguro matulis. Tinanong niya, what are you singing? Oh, it's the Our Father in our language. Very nice. And I noticed him every time I would see you, talagang strain his ear, trying to touch his hand. I know the Our Father, sabi niya sa akin. Pero ngayon lang ako nakakita ng isang taong inaawitan niya ang sarili niya. Sabi ko, you should also try it sometimes. It is revealing and relieving and a blessing. In Pasko po, it's a universal experience. At anyang bigyabi niya kinakapin natin. Dengar niya kita sinunan ang itublong-tublong kinakatawan. Ninumang malapit, isinsing kong panap, kalulong puso mo, again, that song speaks of a relationship being one. Ipanbalak in puso ko. That's it. Hindi naman po sa pagyayabang o what.
Alam po ano ang karanasan at kahulugan ng inspiration. Ang mga kanta po ay hindi lamang inspired. Ang buong Biblia ay isinulat galing sa inspirasyon ng Espiritu Santo. Minsan po, the first time I was in Tagaytay for a few months of studies, again, 3 years ago po, ay, kahit ako po doon, walang ginagawa, dahil ano lang yung pinag-aaralan namin doon, ako ay nakasulat ng iilang mga poems. So talagang 8-day retreat po namin, wala akong ginagawa, kundi yung mga grasya, natatanggap ko, yung mga pagnilay-nilay ko, hindi sa ibang ganyan. Sinulat ko po para mga poems. At nung natapos ko, inipon ko, tuwa-tuwa ako. Pero nung binasa ko, sabi ko, parang may kulang dito. Sabi ko, walang panalangin. Kulang ng panalangin. Pero pagod na po ako. So sabi ko kay Lord, anyway, sa atin yung dalawang ito, higit sa relasyon natin ng mga poems na ito, pagod na po ako, wala na akong maisip. Sa iyo na lang ang panalangin. Ikaw na lang ang sumulat ng panalangin. I was thinking the Lord that way. And then I slept. And then in the middle of the night, that day, the middle of the night, bigla po akong tumayo, kung ng papel, at isip ko, kaya mo! Pilipin ko, kaya natulog ko. Pagkagising po sa mga binasa. Ako lang po ang naglalagay ng title, but I swear, all the nights were sort of inspired by me. And I called it the Beloved's Prayer. Dahil sa panalangin ng isang Diyos na nagmamahal ng kanyang tinawag. Nikos kundama bawaning na mesa, Nikos kundama bawaning na mesa. It speaks of an inspiration from God. It is a sign of one talking and praying and hoping to God. Noong ninais ng Diyos, may isang Jesuita po nagtatanong at nagsusulat. Sabi niya, bakit ang mga kanta pag kinanta mo? Parang nagkakaunawaan kayo at parang galing sa'yo. At ang isang explanation na naisip po niya ay ganito. Noong ninais ng Diyos na manahan at manirahan sa atin, naisip ng Diyos siguro na pinakamagandang lugar kung saan maninirahan sa atin ay sa pinakailalim, sa kaibuturan ng ating mga puso at kaluluwa. Kung saan nandoon ang ating mga deepest longings, ang mga basic desires sa buhay natin, mga panalangin at pag-asa na yung kapanayan ka, lumuka rin at syura rin tunay para naman tayo. Kung nasa ang mga tunay na damdamin natin, mga panalangin at pangarap natin sa buhay, sa ilalim na katawa, sa ilalim ng ating mga puso. At lumalabas natin ito sa mga awitin kung saan nakakapag-identify tayo. And the Lord, tinago niya ang sarili niya doon. At kapag may isang awitin na nag-aantig sa ating damdamin, yun ang Panginoon na nagpapakilala at nagpapaluwi at umaawi para sa ating lahat. May isang kanta po gusto kong pinakikinggan na makailangan. Dahil parang sa akin ito, sabi ko, and it is the song Journey by Lea Salomon. What a journey it has been, and the end is not inside, but the stars have shone. Isang biyaya daw ako muna. At yun ang nararanasan ko sa buhay ko. Ako'y naglalakbay sa isang journey sa papanapit sa Diyos. And it is the Lord. Natatagpuan niyo yung unang araw ng pagbinilay natin. May mga karanasan tayo, may mga awitin sa ilalim ng damdamin natin nagsasalita at umakawit sa atin. It is the Lord. At ito po ang kahulugan ng Pasko. Isang napakagandang kwento na pinakaalala sa atin na umakawit sa atin nandito ang Panginoon. Kasama natin ang Panginoon. Pareho ang karanasan ng Panginoon. Nagipagdugtong sa atin
atin nung siya'y naging tao at inspirasyon niya ang lahat-lahat. Kaya pakinggan po ninyo ang mga awitin sa puso ninyo. Pakinggan po ninyo ang mga tinitibok na sa kailaliman ng puso ninyo, mga pangarap at panalangin ninyo. It is the Lord. Nandito po, naninirahan ng Panginoon, nagsasalita, nagpapahayag, at umaawit para sa inyo. At ano ang kandang yun? Sa kaibigan, sa panalangin, para manasan, nandito na ang Diyos. Amen. Amen. Lagi pong kinukwento sa amin ni Amon Rex Tiwa ito with Christmas party namin. At lalo-lalo na po nung nakasama ko siya sa retirement house sa Tomos Pastor ko sa Sao. Bago daw siya naging pare, meron siyang girlfriend. Napakadagdag ng dilag, sabi niya. At ang team song nila, nung magkasintahan sila, ay ang kantang, You belong to my heart. Hindi ko alam yung kanta niya. So, yung linya lang yung nakatagdag ko. You belong to my heart. Eh, nagpari siya, kaya naghiwalay sila. Hanggang ma-ordain siya. At yung una niyang kanta misa, nagpa-practice daw siya. Dominus Vobiscum. Eh, nakatalikod doon yung pare. So, nung nakapag-practice na siya, nasanay na siya, Dominus Vobiscum, unang kanta misa niya, haharap lang yung pare kapag sinabi yung Dominus Vobiscum. Pagharap niya sa tao, nandun sa unang silya, ang naging kasintahan niya. At ang Dominus Vobiscum ay naging Dominus Vobiscum. Naging yung bilog to my heart. Eh, pinabasa po akong kwento kung kumagnawa. Isang writer, eh, naghahanap ng inspirasyon. Naglakad-lakad at namasyal at napunta po sa isang liblib na bahay. Aba naghihintay ng inspirasyon para may sulat siya. At habang naglalakad siya sa bahay niyo, may napansin siya isang simpleng bahay, lagi. Kung saan, sa harap ng bahay, nakaupo ang babaeng asawa. And then sa may hardin, nagtatrabaho ang kanyang asawang lalaki. At habang nagtatrabaho ang asawang lalaki, ay pumipito, nag-whistle. Marami ko alam na kanta, pero hindi ako natutong mag-whistle hanggang ngayon. Hindi po. Yung parulog, anyway. So, hindi ko na palimutan nito. Anyway, itong lalaki ito, habang nagtatrabaho, hukumaga din, habang nagtatrabaho doon sa matitilang hardin, walang tigil na nag-whistle. Kung minsan pala ng tono yung pag-whistle niya, ay walang katapusan pa rin nag-whistle siya. So, nagtataka itong manunula. Ang hindi ka mataisi sa umaga na nakita niya ang mama at tinanong niya, Mama, sabi niya, napansin ko po habang nagtatrabaho kayo, ay whistle kayo ng whistle. Kung minsan hindi ko na alam po anong tono ng whistle ninyo, at parang hindi kayo napapagod sa pag-whistle. Bakit walang tigil po kayo nag-whistle? Yan sagot ng lalaki. Napapansin mo yung asawa kong nakaupo sa harap ng bahay. Tumrami ang diabetes, at nabulag siya 2 years ago. At mula nung nabulag, naging insecure at laging natatakot pag wala ako sa tabi niya dahil hindi na niya ako nakikita. So para malaman niya nasa kabilang ako wala tigil na naglilisa para makinig niya. Ang Pasko po, at ang panahon ng Pasko, ay panahon na walang tigil na pag-whistle ng Panginoon upang malaman natin at maramdaman natin na siya, ang ating Panginoon, ay kasama natin. Kaya ang pangalan niya ay Emmanuel, in Diyos, kaya